Teon, pangalan Teo. Ti basa na ito pakasalitaan. Ti pakasalitaan ni pagayam Teong Elsa nga napoluan, driver. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi, tanagtitit dati cellphone ko. Lepas ko nga nagsalapay ka, digitili na baak manong nemi dahil nga bigat. Panagluluto man gaya man. Ayan na nga tanagiti duwa nga anak ko. Ayan nga tangay ayawan at datatang kininanang ko na, digiti apo ko da. Hindi kita manong nemi tinag-text. New number. Saan nga nakapunbok? Inopen ko manong nemi di message. Elsa, bantayam ta asawam. Kat liputan na ka. Bantayak ka no, asawak? Kat liputan na. Ni Alan? Liputan na ni Alan? Pinadas ko manong nemi ngayon dial deta nga number. Agriring, di naman sungbatan. Loko ka, nagpapaiso ti bagbagam. Sumungbat ka, sugbat mo titawag ko. Kunakmat. Ngayon tagaskas din nga sungbatan man. Sumungbat ka! Naipigsak man. Sinuyat ka sa sayitam, sinut awawagam anak ko. Taasawam. Nanang takigayam. Panaglulutan na. Sungar nga namin sukakon nga nang isaan. Kaya manaksukunan di kita pukok. Kita anak mo, kabutan, pakada tayo nga ako. Napanta na kaya ayamin dyan, yan ta kasinsin mo. Sino ito timawagin ka? Asa nga sumungbat ako na? At tinawagak na nang ngayon saan na matasungbatan. Na sino? Diyan ka rin mo. Nga madayin text na. Bantayam ta asawam, kat liputan na ka. Dito yun, pasaan nyo. Kat, mamati ka man. Tsakla mo na nang. Anakit gamin ti madla mo akin ni Alan. Wala po doon kanti bagbagadang di kita driver iti bus nga para Manila kita ko ada nagdagasan da. Kat driver ta asawam. Atot ka kasta ka. Basta baka may samatin ni Alan nga kasta. Nasakit na nang mas pagkalikan lang. Kita talaga nga nasakit malaksit maawat mo kati asawam nga bus driver kat talagang maaramin na tagbabay. Sa moment la ko na nga, tad na lakid amin nga ko, sweldo na. Kin napatpati kami mat, kami kita nga babae, no ko naman, tatalatakang kamat. Kaya karabangan lang nga, sika nga legal nga asawa, ilabang mo, tikalintagam. Takto pa nga miking kaidi. Hami kayat kinitatang mula itang Alan. Nga papilit. Nga po ta gwapo. Nga po ta driver. Simra ka kung dito'y balay manong nami nga't binantayak tin saang ni nanang. Kumitak ti mawaling kolotuan. Nanda kahit yung si Dendang. Ay, manglauya ka man kahit ko ti kaldo. Laon samat ni Depros. Aday Depros ni nanang mo. Ay, tultulang manong name din ni Pros ni nanang. Malikap ko lahat ito nga text. Kinitak manin manong name. Nadaman ang text na. Si putam ti asawam kit lipliputan na ka. Dinubla na lang. Nadaman ang agtatype. Iti insan nan, ti may kadwa, may katlo message na manong. Amok tinagan na. Amok pati pakasarakam king kuana. Vina tinagan na. Itad ko king ganito ti address na. Tabahala ka. Nga mapan king kuana, tapno. Panek na ka. No ang relasyon na kini Alan. Diyos ko. Complete address manong nini. Nagan, Piliedo, Barangay, House Number. At the sitio naman.
Ito sumangpet na nanang kiniligin anak ko manunaymi pabasak kinihanang ligiti text. Inawang kastipapan ko Mang damag nga muna pa lang ang balot-putom ta asawa ma. Nagbiyahe ka di. Madamang Manila. Nag-day trip da. Sumangpad na siguro ito no rabi sa di Manila. Di tawagam. Mabali naman nga hirapin ti sungbatan cellphone mo. Ang madakad nga lalaki nga mangamin ti nga daramin na. Hanamin na siyempre. Nanang, anang artirong ba nga namidag? Taori tawagak ni Alan. Di na aminin na talaga. Mapanak ka dito na itong address kasi sa pulag na itong babae. Kailangan niya taramidam ng pagarigan. Kat palutputa ka no, ad relasyon ta. Baka datang ang babae, pati datang ang babae, kat aglibak. Naor taramidam. Mapadasam na ta. Taori paglibagan na warning ang met. Bala agam met. Sige na. Ito malpas pang ang tao. Dahil tanto taramidag. Pudno manong naming nga sanda iti akayat ni Alan. Gapo nga rotikin ng driver na. Ado ka no manong naming iti playboy wano babaero nga driver. Tama nga kano agsangit akto lang no sa tagbaling asawak. No adanto mamuak nga sa baling nga babae ti biyag na. Ngayong kapot ipatpatag ko ni Alan manong naming. So nga, saan ka nagtumpal ka nagnagannak kanyak. Nagpasikugak kini Alan ay ginggangin asawa nak. Nagkasar kami ti simbaan manong. Kadua ita, lagit anak mi. Lalaki ken babae. Ububing na pa'y manong. Nabayagan manong naming agasawa kami kunak at duwan ti anak ko. Ita lang nga, mapasamak ti kastoy. Hindi agit awan ti mangiwagbagang at chicks ti asawa. Uno na nga ta. Talagang nga ta nga to chicks na idi. Ngamit talaga na nakiturid na nagipulong kanya. Ngayon sino na ito nga nagipulong? Ano trason tapno aping ipulong na? Ipulong na kanya kunak ko ma. Di ba't nga sumungbat? Pinadas ko manin ng dial manon na imi da itang tetex. Agreeing. Gabatasan na nga sungbatan. In text back ko. Sungbatan ni tawag ko. Tama mo mamati akin ka. Ipalawag mo ti amin. Isumot din ti mawag mano. Sinong bata ka? Hello? Hello? Lalaki ka? Apay lalaki na? Tiket ko sa lalaki kinataom. Wala ka ta lalaki ng artibusis ko. At ba manaknik mo? Nga dahil tangag divina kita kabit ti asawa. Anak mo pa manaknik. Picture. Bayam. Taramidag to. Mapa nga, ipulong mo kanyak. Sino ka? Kanapa nga, aramidim tag-ipulong kanyak. Muna-una nubiyak ni Vina. Ngayong insina na, gapo kini Alan. Yan sukat na ka, dyan nubiyam, iti addaanan ti asawa. Dadangar ti na sakit. Kayat na dyan driver. Ngamit siyak na construction worker. Kompleto ka timid lang iitid nila kay mo, di sweldo na, o no commission na. Kompleto mo. Baka da sa bali nga pagsapulan no sideline nila kay mo. Nga isot ti araramatan na. Araramatan na nga niya. Nga pang-indate na, kinivina. Panangi hotel na. Makikita, ibagbagaya. Amat gaya mong sakit na makikita. At doon ka bagyak nga taxi at tricycle driver dito sa sentro. So that makakita kang kuwana. Kada kuwada. Kargat da no, kasangsangpet ni Alan nga gapo di Manila.
agur-ore no kan di babae. Kalpasan na, adamat na agur-ore nga tricycle, nga pagluganan ta nga mapanag-check-in. Nadyangar, kasinsin ko nga tricycle driver, nakakita, ngisot ng ipulong kanya. Hanga pa lang na nagsina, idi na mo da makita, nga check-in nila kay mo, tinopya. Gaputa, naamuak, sinalangad ko tinubyak, inanugod na. Naneta matenti, rason no aping insina na. Kastagayam. Iso nga, yung karigatak ng inam mo ti cellphone number mo, Mrs. Tapno agipulong akeng ka. Tapno amum teramidem. Tapno agsina na gito. No agsina na gito, kahit mo ka di asawan, kahit mo pa lang ni Vina. Saanin? Diyakon pa ganano. Tinalpasanin ta sa bali ng laki. Ipulong ko lahing. Tapno likas ta kita. Santang itultuloy ti madi kararamitan da. Gaputa dakas. Kararamitan da. Ti relasyon da. Pinadas ko pa yan ngayong pulong. Kada ginaganak ni Vina. Ay ngayon kasla. Didak ba't ikang kano? Amuda nga girlfriend ko ti anak da. Imbaga kada ko nga nagbalinin nga kabit ti anak da. Ngayon kaslaon ang yaman na kanakawada. Siguro kat pati na ginaganak kay ni Vina kahit kwartaan ni Alan. So mas daon nagnukunam nga kompleto mo ti sweldo ng subsubuter na ka. Baka ket dino adda negosyo na. Adda illegal nga negosyo na. Baka ket no agipuspuslit da iti droga. Ano tiket mo sawin? Drug puser pa hindi asawak? Baka. Dataw na pa nagbiyahe da, nagpaamyanan, nagpaabagatan, nagpamanila ka, nagpaamyanan. Ada posibilidad da. Nga ipuslit da. Dagiti droga, babaeng tilugan da. Sa bali pa pampabasol data. Amangan ko na. Isong na mas dawak, pangalalan ni Alan, sobrang akwartana. Nga, pang supsupurutar na iti babae na. Ebidensya ti kap sa pulak. Iso nga, no, adan to ebidensya mon, baliwang tumawag kanyak. Tapdetad mo kanyak na ang ebidensya. Ngayon saan ko nga naliklikan na tinawagan ti asawak manong naming Simong Batman. Honey, sweetheart, nabay. Ayan yun. Mabay ka mayan, takang balat na Bulacan. Sadig kami ka din. Sumsumrik kami. Katawag ka man. Kumusta ka no? Sino ko na? Kita anak ta. Agbiyag to no parbangon. Siguro, umayag tumangal daw. Tamalay. Palubos niya po. Kumusta ka no? Sino nga rawat? Kumusta ka niya? Sino? Vina. Vina. Sino nga Vina? Aslawan ang mo nga Vina? Imbagak ti address na manon naming nga insurat. Wano in text. Iti nagipulong ka niya. Iti dahi nga barangay. Takadjay. Awan na mo nga Vina? Nasisinuman ti mangidandanon king ka. No anyaman ti ite-text na king ka, wano ibagbagada king ka, saan ka mamatpati? Papay nga saan ko pa siya nila? Awan na mo ka talaga, Bina. Yung mata babae. Nabayagtan nga kadkadwa, nabayagtan nga agasawa. Elsa. Daman pa lang nga, agdamag katikasta. Gabata italaing nga, anda nagipulong kanyak. Isong italaing nga, baga salsalusulok yung gano, ada babaim. Nupod no, nga babaim na tanga Vina. Asinot pa siyam. Siyak na sawam, unod sa bali. Sige ka na agdadrive back. Sige ka na. Bye. Talaga nga tinaanugutan na balasan ko.
agpatuloy ak tatang. Pamanam, mapangkusalangadan na tangang pina. Saan ko nga sinulit manong nemi tinangina nga plete, gabutan ng arkila at tricycle nga dimanon itiday nga sityo ng barangay. Nga nang ibaga, nang itudo, ang intudo da manong nemi no sa dinuday nga number 69, itiday nga sityo, house number. Pinaguray ko ti tricycle manong. Urayan nak manong nga. Wala ding. Nagtugtuga kitiri daw. House number 69. Nabiglaeng babae. Ne. Sa damo ka makita balasan ko. Ada masapul mo ka di. Sino masapul mo? Ada ka din ko, nana? Ni Bina? Awan. Ada ti trabaho na. Inutriyan ti trabaho na. Dinamang kumano. Ada yung baga na manuniming department store. Iti sentro. Ito na nga gawid na na. Agrikap na tila 6, pasara, ada to no kat 6:30 or 7 o'clock. Sino kaya? Gayam na na. Kido kayam mo, apa nga di mo amo, pagtrabahoan na. Anambing pangam na ibaga. Kagap kami ti ako abroad. Diyak ba't nalagip ko sinulsun ako pupura ano saan. Basta. Po kita magtidkat sarabo na kastay. Ito mo ta kanyang no ipasarabo mo. Inakladanunin sa jay na. Amoy ka din sino boyfriend na? Boyfriend di anak mo eh. Wen? Sino katakawada? Happy dua, manood tayo? Dati. Sino ang dati? Sana magkaya mga boyfriend na, dati ko na yun. Tayo dati. Wen? Nakanatayan ha. Naglilipat pa na taon. Ni Carlos, tayo dati. Happy dati ko na yun, nana. Kita nagsinada na so gapotad sa baling nga boyfriend ni anak mo eh. Ano nga na dyan mga boyfriend na? Agor ka niya tayo na ya. So sapo ya. Agor ka ta. Ay, Tesi, pamit lang ang balasan ko. Abe ka diyan ti. Magsalot-sutak dito kakabalay ko. Ano, nakan tayo natin may kadwa kang boyfriend ni Vina. Nga umay no kadtoy. Dito driver. Wen, ang taganan. Alan. Wen, Alan. Kaya yung sa una na. Umay dito ni Alan. Umay. Pasari yan. Di ka di mo na nga asawan ni Alan. Ada asawan ni Alan. Iba ka na ba't ngawan? At ada asawa na kita. Apay kung mga ipalubos mo yung makirelasyon ti anak mo yung ada asawa na. Dito ka dito, bagbagayo nga Alan. Inruhar ko manong name iti picture ni Alan. Iti wallet ko. Iso ka din na? Iso. Asawak na na. Hala! Ay, nagloko. Inchi na ni Carlos sa nakirelasyon na asawa na. Una, asawak nga ron. Isang trantak nga ron. Ganita kat na panagnikakon. Nuwang pesang inadmitir ti asawak. Nana, asawak ni Alan. Kada kayo matlat na kunay tayo nga, diyo kayat nga, diyo ipalubos nga. Makirelasyon ni anak yun, ti adaanan ti asawa. Ibagbagan ni Carlos, di dati nga nagipulong ka numat kada kayo. Yung kaslasan yung ikaskaso. Apay, paspasuksukan na kay kadin ni Alan. Di pa nangipagarot mo kanya, mapaspasuksukan. Loka. Wala na, nuawanin sa baling magang pumanakan. Imbalapag na pa'y manong nimi tiri daw.
Konsentidor nga babae, konsentidor nga ina. Tikit ko na kumakit, di mimit kami amo. Kasalitak to di anak ko tayo, ibagak ng isinan na nialan ko na kumangin. Kasla kanunungan. Kasla, ay, apo na gitohin. Gaputa saan siguro nga ik-ikan ni Carlos Idaakit, tanialan ti mangmang ti dekit iso. Paano yung di ba nangan na kaya? Tayo tulok dalat tamag ng baling nga dagas ti anak na. Tinawagak ti asawak manong. O, apa manen? Kumusta ka no? Manen, ano man, sino manen? Nanang ni Vina. Diyan na sa lutsod no. Anat nagan ni nanang na. Nga matakarumad ang agnagan ni Tessie. Nga, nagsalutsod ng tibakit no anat nagan ti agda mga boyfriend ni Vina. Isod nang ibaga. Tay driver, nanak. Uwain kaya. Alan, awa ni Alan. Elsa, kaano pa nga narami doon ti kastoy? Kaano pa Baliwan na ito nagsalita. Awanan tinaskin pa yung pagsalitaan ta, Alan. Kensang kan nga umumay dito balay. Agsinatan. Tumutawag ti asawak manong nemi ngim inidup kon. Awanin tinaskin na pagsalitaan ta ko na. Itinakam ko. No, tikat baka rignag ti sakit manong nemi. Nagbalila ka na pudno iti kaasawak. Siguro agad. Ado pa di kiti imuno na nga babae ti biyak na. Nga ta. Sinunubyo ni Vina. Kat nagsina na iti kanubyo na. Gabot ti panangagaw ni Alan keng kuana. Isong palat na kay turod na nakipulong. Panagkunak. Kat dati nararamidan da ito ni Alan. Nag-asawa iti driver nga babaero manong nemi. Nadlaw datatang kininanang manong nemi nga nagsangsangitak iti sumangpetak dito balay. Apakasat lang nga, anat natuktala kong tipod no. Talagang anda babae ni Alan tatan. Kahit inamin ka din ni Alan, saan nga nakapaglibak? Awanan ti paglisyan na. Kanimbaga keng kwa natatang na saan nga umumay dito balay. Tawagan na kimsang kong ikaskaso. Kapot at mo kayatan kasyay. Nagbabawi ako. Nung nakiasawa ti kasking kwa natatang. Nagbabawi ako. Jack libakain manon nemi adu nga luwa tinagarubos kanyak. Gabuti kas tanga napasama. Demteng ti kabigatan na manon nemi pangal daw idi ibaga datatang kaninanang adda ni Alan. Napangkutinoklos manon nemi ket tinong patumpak. Dinanog-tanog ko ti marukom na. Pinungas pungot ko. Emi tinanggal na digiti imak manong nemi ket na puwersa na pigpigsang imiti siya. Agtal na ka kumapagsalitaan tat amin. Napatpatig kayo nga amang imiti ay nga babae. Kapag hinarabid mo kanyak tigastoy, Alan. Agpuno ka. Saan lang nga na dyan nga Vina tinagbaling nga babae sang nga di? Puno lagi di nga matapay sa baling nga babae ti peg mo. Baka nagpamyanang kagat dahil nga Vina. Dahil nga Vina, ti babae, kit nagpamanila ka, baka adadagdagasam tabigan, adadagdagasam sa Jose Fernando, adadagdagasam sa Jet Burakan, adadapadan nanunom sa Manila, ayop ka, babaero. Ngayon baga naman ang naming nga nilaing Vina. Karing-karin naman ang naming nga isinanan. Ingkarin naman ang naming nga diyan saan nan nga ramidan.
Happy ngamin nga naraamid mo. Napimbinas ka di nga uwing ka di na di nga bilang imiti siyak. Sikat ipatpatik ko. Awan ti sa baling inayat ko. Da kayo nag-iina tinapatig kanyak. Da kayo. So nga kayat nga mapukaw kayo. Ika na kumati sa balag kung daway, Elsa. Ika na kuma. Please. Ket ka po tagkid-kid daw manong naming iti another chance. Pinalubusak man. Yung nagbalinak analamis kang kuan. Umarakop manong nami ngimiwadag ko. Kung wala napakawan ako. Sana kas ka rin nga mabaling ko latang dangos kay sublit di dati arik na keng ka. Tataan niyan tikayat mo. Kaya may liwak keng ka. Di ba? Nagapuwak sa di Manila kit agawidak. Uraan niya nga oras. Pagusto nakmat, kabuta mailiw kamot kanya, di ba? Kabuta sa mo nga na i-date na di nga bina. Di ba? No sumangpet ka iti terminal yo, agur-uray ni bina. Ket adda matentresi ka na pagluganan nyo, nga mapan iti hotel, di ba? Oh, sumangbat ka. Nagpeso. Inur-ura na. Ngem, sana kayo manugot. Kinimbaga kagsina kami. Napatpatig ka nga amang imitisuna. Napatpatig kayo. Nagsina kayo. Huwag. Kayat mo, kayat ko nga tawagam. Tawagam, i-speaker mo, kat balbalong ibaga nagsina kayo. Tapno mamatihakan ka, Alan. Sige, tawagan. Hello, sweetheart. Sweetheart, kunanakan ka? Abi na, kas imbaga kang kaytay. Naawantan. Abi nga rin na mawag ka, sweetheart. Kung nakalaw na ibabawin, di pa nagsinata. Sumawag ka. Timawag ak tapno. Ipanagnak ko iti asawa. Nga napatpatig na amang isunak hindi kita anak mi. Saan ka mo't nginayat ka? Anang harudlat ta? Tilang bagik? Kasta? Huwin. Tilang bagim. Itakit sa anin. Ulit ay kagsinatan. Saan na kung nga disturbuin? Agsinubyan ng kikinuos Carlos. Kahit nakapailang ni Jay. Naman ba siya? Tinangdamukin ka. Ayop ka. Alan. At dadagas sa panggap ko keng ka, kada kayo. Saan kaya pagtalnahin? Tinadahil mo tibiyag ko. Kinunati babae manong name. Ngim kinansilan, ti asawak ti tawag. Di ka mabuteng? Di ka mabuteng? Ano mat kabuteng ko? Kat impang na nakanda dyan babae. Awa maaramid na. Gagangay lang deta ang pungtot ng mga ipangta. Amom deta, kabutata dati-dati nga raramidem, han? Talang harot asawa mo. Rinakrak mo pa ito. Kasi kapag tinakauna ito dahil nga babae. Sikat na nga regaluan ng kinabirhin na. Nagsorte kan. Alang ore kitawanin. Nang igbuman. Sorry ha. Sorry tarupam. Saan ka nga dago sa basta mapakawan? Nang ronan sa mo may paniknek. Nag-starting mo reta nga ar-aramidem. Kanagan-anad ka. Lagi pa yung mga tapang taray dyan ang babae. Tanil ko matinam na mga aramidan na. Kasi no may dito'y, manggulo dito'y. Ano nga tawag aramidan? Tay palubos mo nga rin ang manggulo. Di, kung may rumaot, di pagrarangasan nyo. Anyat mo, baka no, adama mo ng hard killer. Baka ikarigatan ng iyornungan, ti pagbayad na ti hard killer, ti papapatay na ka. Laglagi pa ma. Ado di kiti matmatay. Ado di kiti mabikbik ti mga kapapatayan, di kiti riding in tandem nga babaero. Saan nga tawin? Sige.
Agad ang nadak, para kada kayo karikitan nakta. Nalagip ko manong name nga tinawagan ni Carlos. Tamok tinambir na siyempre. Inpunbok ko. Hello, Mrs. Amom ka din tinapasamak. Amokon. Gabot nagsangsangit ni Vinang imay dito'y balay. Ngagpagpakasing ang sinublaan kami. Agawa na keng ka. Carlos. Agawa na. Okay. Diyan lang kami kayat nga. Ada digit babae kasi iti girlfriend ko. Dati. Kanya kayat nga dali kiti lalaki nga dalagarot asawanan. Agawad na ba nati nubya takin nubya. Wang arad. Kinagama na ka talaga keng ka. Nagkariti asawa ka talagang isina na nga isardang ng terramidan. Mamati ka met, misis. Amo, misis, ti babaeron tulat ta. O relaklakayan to. Agbabain tulat ta. Tadayta nga na kay ruwaman na. Apay nga mumtikas ta. Ato na kita mamok dita nga siya. Hangat amit, amin. Dakil di pamatig isar din ng ti asawa. Ahanto ka nung nga makirelasyon ti sa bali. Habi nga di mo sublian. Ni Vina. Tsakon kaya tikas kang kuwana, misis. Imagine saan pa nga siyak tinang damo. Hanunay ko man ang sakit tinakam ko no, naramanak ko man. Respetarek ti kinababae na. Isut ka po nga saan kong kinalikaw ko nga maalat ti kinabirhen na. Tati planok, asawa at pangumuna. Sakbay nga takikwak. Yung madamag gayam na laing asawa nga imuna nga ng takikwak yung kuwanan. Kahit not pagpakasing ang sinumblianan kayo. No, saan ko nga maawat pa. Sige. Thank you manin ha. Gwardyam nga nalaing ti asawam, misis. Ulitek, ti babaero tulat ta. Di kita datu mga taa, kunak man tinakim ko mano. Wen manong nemi sinintir ko ti asawa. No agawid, dito'y amyanan manong nemi namnamayag nga adan. Tunukuan, pagamunta dato'y balayan, manong nemi nga umararako pag ganyan. Guro ka man. Di ka kadi pa ilang mamati kanya, sweetheart. Mailiwak ko na ikin ka. Tawad ti pangiturusap ka na ita. Iso nga sakto sarap. Ngim into na anda usarap ka na ita, armas mo. Kasla ka doon mapilpilit pakitang tao nga, ruman saan na kasta. Kaanin ko lang nga ruden, skamit. Mailiwak kang ka. Gabutan na aros tirik nak manong nemi. Kaya talaga batan ikaktirapin na sa gundaway na maudi agundaway. Kaya talagang ipatpatag ko ti asawa. Kaya talaga mailiwak. So nga, pinalubusak. Pinalubusak tirik na. Pinalubusan mi tirik nami. Kaya't nagkanaig kami. Manong nemi manipod mo't idin awanin ti mangitpadpadamag kaniyak nga adda babae ti asawak nga driver ti bus. Alakit sabi ko mako na, dadinantun ulit. Darakailan na kita anak mi, kat manipod idi, aging kakarigitoy, awampay, kanawan to ti damag ko, nga adda chicks ti asawak. Dalawa na ti pagyamanak manong nemi, kapata, naminsan nga nagkamali, naminsan nga sinaktanak, kat sabi ko mataawanin ti pidwana. Dito nga rin ti pagkasalita, manong, kablaw, katagyaman naklaunay ti anus mo nang ibasa, kat sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarimingan ti biyag, to agyaman nga pagayam mo, Elsa. Thank you mat ka Elsa.